Lahat ng tao, pangarap ang magkaroon ng matagumpay na buhay. Pero karamihan sa atin ay paulit-ulit na nadadapa at dumadaan sa napakaraming pagsubok. Pero ang talagang mga nagtatagumpay lang ay ang mga taong hindi nawawalan ng pag-asa. Mga taong sumusugal sa pangalawang pagkakataon at bumabangon uli. Paano kita mapasasalamatan? Sapat na bang mahalin lang kita? Sapat na bang mahalin lang kita? Magpakailan pa man. Sabi ko, parang ano ba naman to, Lord? Bakit ganun? Parang ginagawa ko naman yung lahat. Naging mabait naman ako sa'yo. Parang masunurin naman ako sa lahat ng gusto mo. Bakit parang lagi ako nagpipaid? Si Melanie Pindot o Lani. Lumaki sa Buso-Buso, Antipolo, Rizal at isang online entrepreneur. Nagsimula na punong-puno ng pangarap pero maaga ding sinubukan ng buhay. Bata pa lang kami, lumipat na kami dyan sa Rizal. Natatandaan ko noon, sobrang simple lang. Yung tamang magsasaka lang yung papa ko. Tapos magtatanim siya ng mga gulay, mga langka, pinya, tapos mga sitaw, yan. Yung mama ko naman is magtitinda siya ng mga maghahango ng mga kalakal. Pangalawa sa apat na magkakapatid si Lani. Siya ang laging kasama ng nanay niya sa pagtitinda sa mga ani ng tatay niya. Madalas pa ay kinukumpiska ito ng mga pulis, kaya dumadating sila sa punto na halos wala na silang makain. So, ang gagawin po ni Papa, yung mga ipa-expire na pagkain o expire na sa restaurant, kinukuha po niya yun. Tapos yun po yung iluluto para kakainin po namin na magkakapatid. Kapag gano'n na nakita ko yung sitwasyon na wala na kaming makain, dumidiskarte na po ako. Pupunta ako sa bundok, tapos ako na yung mangunguha ng pinya. Ilalako ko po dun sa labasan. Maglalakad ako nun ng malayo, tapos itinda ko po yun dun sa mga bahay-bahay. Pag makabenta po ako nun, bibili po ako ng bigas. Ang motto ko sa buhay kasi hindi pwede na sapat lang na kontento ka lang kung anong meron ka. Para sa akin kasi laging sinasabi, makontento. Yung mama ko kasi ganun, matuto ka maluktot. Kung ano yung nandyan, makontento ka. Para sa akin, hindi Hindi alam ni Lani na paghahanda na pala ito sa mas malaking responsibilidad. Ito ay nang magsimulang mabarkada ang tatay niya at sakta ng nanay at mga kapatid niya. Tapos yun, iba na yung ugali niya kasi pag umuwi siya, inaano niya si mama, yung sinasaktan niya pag walang makain. Tapos isang beses yung tinutukan niya ng ganun. Kasi naging security guard din po si Papa. Nawi-witness ko yung nangyayari kung paano niya saktan yung mama ko. Paano niya, pahirapan. Tapos yung kapatid ko kapag pinapalo niya. So nagsuggest yung kapatid ko na kapanganay kasi siya yung laging napapalo na lumipat na lang tayo ng Bicol, sabi niya gano'n. Kasi nung time po na yun, meron din po si Papa ang ibang babae. Pumunta sa Bicol si Lani, kasama ang ina at ang mga kapatid nito. Pero dahil sa hirap ng buhay, umalis din ang nanay nila para mamasukan bilang kasambahay sa Maynila at iniwan sila sa lola nila. Sa edad na 12 years old, tumulong si Lani sa pag-aalaga ng mga kapatid niya. Pero kahit anong hirap, hindi bumibitaw si Lani sa kagustuhan na mag-aral. Ang lagi kong iniisip mag-aral ng mabuti. Kasi syempre, kapag hindi ako nakapag-aral, paano ako makakuha ng magandang trabaho? Kaya lang po, may dumating po yung pagkakataon na paano pa nga mag-aral, hindi na nga po kaya. Hindi na sapat po yung sinasahod ni Mama. Kailangan kong makatulong sa mga kapatid ko nag-aaral din. Sa madaling salita po, pumunta na kagad din ako sa Manila na masukan na po akong katulong. Pagka-graduate ko po ng high school, nagkatulong na din po ako. Kasi yun po yung mabilis na makakuha ko ng trabaho. Parang sabi ko sa mama ko na
kasamahan ko siya para hindi siya mahirapan. Naranasan ko po na pagkatulong ka, kahit yung bagay na hindi mo kinuha, minsan mapagbibintangan ka eh. Alam mo po yun na kahit na gusto mo nang kumain, kailangan mo tapusin yung trabaho mo. Parang sabi ko sa sarili ko, hindi dito matatapos lang yung buhay ko sa pagiging katulong lang. Para kumita ng mas malaki, namasukan si Lani na janitress sa Our Lady of Peace School sa Antipolo, Rizal. Dito bumalik ang pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral. Kaya pinagsabay niya ang pagiging janitress at pagiging estudyante. Habang naglilinis po ako ng mga computer doon, pinag-aaralan ko kung paano mag-open ng computer, pinag-aaralan ko po lahat. Pagkahapon po, pumapasok po ako sa school. Sa computer din po, para matuto din po ako sa computer. May mga naririnig. Opo na talagang, yun nga, duro-duro ka, sabihan ka ng lazy, tang-tang. Wala kang mararating sa buhay hanggang dyan ka lang. Kaya lang po, nung time po na first sem po, diyan po talaga ako nag-struggle kasi nga, ang hirap po niya pagsabayin kasi imaginein mo, pagkatapos ko magtrabaho, papasok ko sa school, dun po bumagsak yung katawan ko, nagkasakit ako. So pinapili po ako nung madre. Kasi po nung time pa yun, syempre, pag yung sahod ko po kasi yun din po yung pang tuition ko. Anong gusto mo? Magtatrabaho ka ba o mag-aaral? Pinili ko pong magtrabaho kaysa mag-aaral. Kailangan ko pong mas matulungan yung mga kapatid ko. Sabi ko, saka na lang ako kapag okay na mga kapatid ko. Bigo si Lani na makatapos ng college. Imbes, naghanap siya ng ibang trabaho at sinubukan niya mag-apply sa ibang bansa. Lahat ng diskarte ginawa niya para lang matanggap siya. Naglagay po ako ng nung goma. Yung alam mo yung tsinelas na mataas, sinira ko po yun kasi sira na yun eh. May mataas, nilagay ko sa ilalim ng medyas. Talagang pakiang-kiang ako. Nung nandun na, ma'am, pakihubad na po yung nung hinubad niya po yun. Tapos sabi na ko, ma'am, kunting-kunti na lang papasok ka na, pasa ka na sana. Umiyak ako noon, iyak ako ng iyak kasi ang sipag-sipag ko naman pero may discrimination pala sa pag-a-apply ng trabaho. Nung habang naglalakad ako sa ulan, hindi ko makakalimutan talaga. Grabe, tumatak talaga yun sa isip ko na ang hirap ng buhay. Sobrang hirap. Parang pag mahirap ka, parang lalong pahirap eh, di ba? Pero habang naglalakad ka, nabasang-basa ka ng ulan, hindi ko nga alam kung saan ako dadaan. Pero nananalangin lang talaga ako na, Lord, hindi ako nagagalit sa Kanya, patubayan mo sa dadaanan ko. Habang naghihintay ng swerte sa pag-abroad, pumasok si Lani sa pagiging sales lady hanggang sa naging encoder siya sa Land Registration System Incorporated. Pero lalo pang sinubok si Lani nang magkasakit ang nanay niya ng asthmatic bronchitis. Tapos ang sabi, kailangan ma-CT scan. Nung time po na yun, is na wala nga po pera eh. Kumbaga naubos na rin sa mga gamot-gamot niya eh. Tapos yun, dun ko po naranasan talaga na yung mama ko buhay pa, pero may sobre nang pinapaikot sa office namin para makalikom ng pera. Na, alam mo yun, yung parang konti namang tulong para sa nanay ni Melanie kasi may sakit. Tapos alam mo yung parang awang-awa ka sa sarili mo kasi parang sobrang hirap na talaga sa buhay. Hindi na alam ni Lani kung saan pa kukuha ng pera. Dahil umabot sa 1,000 araw-araw ang kinailangan ni Lani para sa maintenance ng ina. Hanggang sa may isa siyang kaibigan na ipinakilala siya sa isang Korean national. Ayun nga po, fixed married na kumbaga po, papel lang siya, kasunduan po siya. Wala pong bayad. Yung kasunduan namin is, yun nga po, i-invite niya ako dun sa Korea para po makapagtrabaho, para makatulong ako financially sa mama ko. Pero po, nung after po nung kasal namin, hindi niya na po tinupad yun. Hindi niya na po tinupad na i-process yung papel ko. Paano kita? Akala ni Lani, ang pagpapakasal sa isang Koreano ang magiging sagot sa lahat ng paghihirap niya. Ang hindi niya alam, magiging dagdag lang ito sa pasanin niya. Ako yung ginawa niyang access para makapag-business siya dito. Kasi di ba hindi sila dito pwedeng magnegosyo kapag hindi sila nakasal. So parang nangyari, imbis na
ako yung mapunta niya doon, siya yung nakapagnegosyo dito. Oo, siya yung nakinabang. Kasal kaming dalawa. Hanggang sa malaman ni Lani na buntis siya. Pero ang problema, iniwanan na siya ng asawang Koreano. Nung time na nabuntis ako, hindi ko po alam. Tapos sinabi ko kay Karen na buntis ako, sabi ko gano'n. Pero hindi ko itutuloy, sabi ko gano'n. Subukan mo lang, sabi niya gano'n. Kung ayaw mo, akin na lang yan. Ibigay mo sa akin. Sabi ko, sige. Si Karen Enriquez, ang pinsan at best friend ni Lani, ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob para labanan ang pinagdadaan ng krisis sa buhay. Dumiskarte po ako kung paano magtrabaho online kasi nga butis na ako eh. Tapos yun po yung nagsusustain sa mama ko sa mga gamot niya. Center lang po siya. So doon po ako nagpapacheck up kasi pag sa doktor, medyo mahal po siya. Yun po yung nakasurvive sa akin yung trabaho. Hindi ako pwedeng umabsent. Manganganak na nga ako eh. Alam mo yung habang nagko-computer ako, hindi na ako makaupo kasi lalabas na siya. Para lang hindi ako matanggal. Kaya lang natanggal din po sa trabaho. Puno pa rin ng takot si Lani dahil hindi niya alam kung paano pagsasabayin ang pag-aalaga sa ina at sa kakaisip kung ano ang magiging kinabukasan nila ng magiging anak niya. Inabangan na nga ni Karen yung panganganak ko. Yun na po talaga yung usapan na pagkalabas ng bata, hindi ko natitignan, hindi ko nahahawakan, sa kanya na daw. Yung time po na yun, nakukontak ko pa yung Koreano, nagmamakawa ko sa kanya, nabigyan niya akong pampasesaryan. Kasi yung umbilical cord ng baby nakapulupot. So, risky, pwede ka mamatay ng dalawa. Kaya lang, hindi po siya nag-reply. 3 araw na po ako nagle-labor. Hindi pa rin bumaba yung tiyan ko. Si Karen po, kasama ko po siya nung pumunta ako sa ospital. Kasi hindi ko kaya na, na mag-isa lang ako. Kaya habang nagle-labor ako, nakabantay sa bahay. Doon na yung natulog. Kumbaga, parang siya na yung umalalay sa akin. Lahat ng kailangan kong pagkain, bebe ng gatas ko. Responsibilidad ng tatay, ginampanan niya na talaga ng bongga-bongga. Tapos nung nanganak ako, nung nakita ko siya, hindi ko na siya binigay kay Karen. Hindi ko na kaya kasi sabi ko, akin to, dugo at laman ko to para sa akin to nagmula. Pinaghirapan ko to eh. Kumbaga ang hirap-hirap mga anak. Parang meron ako magiging kakampi. Parang ito lang yung meron ako. At parang naging swerte nga kay Lani ang anak na si Athena. Dahil dito nagsimulang umangat ang buhay niya sa pagbebenta ng health products online. Sunod-sunod po yung blessing na dumating sa akin na talagang kahit po ako, parang totoo ba itong nangyayari sa akin na kasi ang pangarap ko lang naman magkaroon ng bahay, kumain 3 times a day. Hindi ko naman po pinapangarap na magkaroon ng sasakyan eh. Tapos nagtuloy-tuloy pa po ako, napag-graduate ko po siya ng nurse. Yung kapatid ko, tapos nakapagpagawa po ako ng sarili naming bahay. Tapos ngayon po, yung po hindi po nakaabot ngayong segment natin, palabas na po yung second car po, yung Fortuner ko. Ang dating janitress, isa na ngayong milyonarya. Dahil kumikita na si Lani ng 800,000 kada 3 buwan. At ang pinakaimportante sa kanya, patuloy pa rin ang magandang samahan nila ni Karen hanggang sa ngayon. Karen, paano ba kita mapapasalamatan sa mga times na lagi kang nandyan para sa akin? Sana tanggapin mo itong simpleng pasasalamat ko para sa'yo. Kaya si Mama Mary yung napili ko kasi nga, kumbaga guidance din sa'yo kahit saan ka pumunta, na lagi kang patnubayan, tapos may rosary na rin yan para manalangin ka lang kapag may problema ka at lagi mong isipin na laging nakabantay si Mama Mary para sa'yo. Sobrang na-overwhelm ako na ako talaga of all people ang gusto mong pasalamatan. Nagpapasalamat ako sa regalo mo sa akin na aalagaan ko to. Isa ka talagang parang kapatid. At andito lang ako palagi para sa'yo, para kay Athena, and I love you. Si Karen Enriquez, 35 years old, Bicolana at isang online business coach. Siya ang naging dahilan para makaahon sa hirap ng buhay si Lani, na minsan ding dumaan pala sa paulit-ulit na pagkakadapa at pagsubok ng buhay. Oo, umiyak ako magdamag. Parang gusto ko nang pakamatay din nun eh. Kasi bakit kailangan maranasan?
Naisip ko na kung buo lang yung pamilya nyo, tapos mas may maayos na hanap buhay yung magulang mo. Hindi mo na kailangan ng magpalipat-lipat ng bahay. Hindi mo na kailangan magpaalila sa iba. Lumaki sa bundok ng Bicol sina Karen. Nagmimina ng ginto ang tatay niya at OFW naman sa Bahrain ang kanyang ina. Minsan lang makasama ni Karen ang mga magulang niya. Kaya lumaki silang magkakapatid sa poder ng mga kamag-anak. Oo, nagpapadala rin yung mama ko. So sa ganun, matagal din bago dumating ulit sa amin. So matagal talaga na hintayan. Naalala ko palagi akong inuutusan ni Lola. So Karen, tignan mo na kung may padala yung mama mo. So ganun. So maglalakad ako pagkalayo-layo. From bahay, pupunta ako sa terminal ng bus. I think mga 20 minutes or 15 minutes kung lalakarin. Pababa, nasa tuktok kami ng bundok so bababain ko yun. Ang hirap kasi wala talaga yung mag-guide sa'yo. Although andyan naman yung mga relatives mo, syempre may kanya-kanya rin silang pamilya na mas uunahin nila kaysa sa kapakanan mo. Ang hirap nang dadating ka ng school kasi ikaw yung magluluto. O yung maglalaba ng sarili mong damit. Tapos gusto mo magluto, gutom ka na, mangungutang ka pa ng bigas. Tapos walang magpapautang sa'yo. So hindi ka na lang papasok sa hapon. After graduate ng kuya ko, pumunta na siya ng Manila, nagtrabaho siya. Kasi parang ganun yung naging routine sa amin. Tapos nung nakagraduate na lahat ng mga kapatid ko ng high school, nagkanya-kanya na rin sila, naghanap din sila ng kanilang hanap buhay, hanggang walang naiwan na sa bahay. Sa paghihiwalay ng pamilya, nagkaroon ng pagnanais si Karen ng mas magandang buhay para mapagsama-sama ulit ang pamilya niya. Tumatak sa isip ko na kung magiging mahirap lang din ako pagdating ng araw, ayoko na lang magpamilya. So kung mayroong mga pagkakataon para umasenso, talagang igagrab ko yun. Ang pangarap lang naman po niya is yung maging maayos yung kalagayan ng pamilya namin, lalo na sa magulang namin. Gusto niya yung magkaroon ng maayos na buhay yung mga magulang namin. Tumira si Karen sa tita niya sa Angono at doon nag-aral ng high school. Nakakalungkot na wala yung mga kapatid mo dun kasi parang, alam mo yon yung nakakaramdam ka na mag-isa. Alam mo yun na kahit napakabait naman ng tita mo, mahal ka naman ng tita mo, pero iba pa rin yung sarili mong kapatid, sarili mong nanay, sarili mong tatay. Kaya lang, talagang kailangan mo makisama kailangan mangyari yon. Nang matapos ang kontrata ng nanay ni Karen sa Bahrain, sinubukan nitong mag-Taiwan. Pero hindi na ito nakaalis dahil sa kakulangan ng pangbayad sa placement fee. Kaya ang ginawa ng ina, namasukan na lang ito bilang kasambahay sa Maynila. Dahil ayaw na ni Karen mahiwalay sa ina, nagdesisyon siyang sumama. Another adjustment na naman. So iba na naman yung environment ko. Doon mas iba rin yung mga kaklase ko. Sila ang gaganda ng damit, parang ang puputi, ang kikinis, tapos ikaw hindi ka naman lumaki ng ganun. So parang nakakaramdam ako ng mga insecurities. Habang nag-aaral si Karen, namamasukan din siya sa amo ng nanay niya. Ang hindi niya alam, may ibang motibo sa kanya ang amo nila. Third year high school na ako, medyo malaki yung build ng katawan ko Parang mabilis magdalaga yung katawan ko. Siguro yung that time, lasing siya, medyo malikot yung kamay niya, yung parang masyado siyang touchy. Parang sobrang lapit niya na sa akin, tapos parang, ayun nga, hahalikan ka na. Tapos sobrang takot mo kasi lasing. Paano kita? Akala ni Karen, mas gaganda ang buhay niya sa Maynila kasama ang ina. Ang hindi niya alam, dito magmumula ang isang karanasan na hindi niya makakalimutan sa buong buhay niya. Talaga may gusto siyang gawing iba sa'yo na hindi mo naman, parang nakakatakot sobra. So, ginawa ako noon, nag-aaral ako noon, nagkulong ako ng CR magdamag. Doon lang ako, hindi ako lumabas. Kasi inintay ko yung mama ko. So, nagagalit nga yung mama ko. Kaya lang, wala naman kami magawa ni mama. Umalis si Karen at ang nanay niya sa bahay ng amo nila at bumalik sa tita ni Karen sa Angono. Dito siya nagsimula muling mangarap. Gusto ko yung makapagpatayo ka ng bahay naman, na hindi na kayo makikitira. Kaya lang, after ko naman mag-high school, hindi na namin naiisip mag-college. Kasi yung high school nga na libre, hirap na hirap ka. What more pa yung college na
parang mas marami kang gagastusan. So, hindi na rin ako nag-college that time. Dahil sa pinagdaanan, unti-unting nawala ng gana si Karen sa buhay. Dito siya nagsimulang mabarkada. Hanggang natutong uminom. Yung kinakasama ng tita ko, syempre magagalit sila sa'yo kasi bata ka pa di ba? Parang ganun yung sitwasyon mo. So, napagsalita sila sa akin ng medyo masasakit na salita. Parang walang utang na loob. Na sumama yung loob ko. Nagtanim ako ng sama ng loob. Tapos, nag-decide ako na lumipat. Umalis si Karen sa kanila. At sa tulong ng mga kaibigan, nakahanap siya ng maliit na kwartong marerentahan. So sabi nila may nakita sila na maliit na apartment. Parang maliit lang na kwarto na dinikit lang dun sa bahay. Wala akong support sa kapatid, wala akong support sa mama, sa tita ko. So down na down ako nun. Yun yung pinaka-lowest point din ng buhay ko. Kasi parang wala kang direksyon, wala kang pera. Dito niya naging kaibigan si Ariel Ganzan, ang boyfriend noon ng kanyang ate na naging kuya-kuyahan at tatay sa kanya. Habang nakatira siya doon, bale, ako yung sumusuporta sa kanya ng pagkain doon. Pero hindi kami kasing close ni Karen noon. Yung ate niya naging kaano ko noon. Tapos syempre, laging kasama ni ate niya si Karen. Hanggang sa umalis yung ate niya. Kami na ni Karen magkakasama noon. Siya yung tumayo na nag-guide sa amin, para na siyang tatay sa amin. So siya yung nag-inspire naman sa amin na yung time na walang-wala talaga. So isa siya sa naaasahan namin that time na kung dahil chef nga siya, kung wala kang makain, nag-provide siya. Sabi ko sa kanila, huwag ka muna sumuko, wala ka pa nararating. Bali na siya kasi wala nga siyang trabaho noon. Gusto niya mag-apply, kaso undergraduate pa ng high school eh. Dahil sa tulong at payo ni Ariel, inayos ni Karen ang buhay niya. Binalikan niya ang pangarap na mabuo ang pamilya. At nagawa niya ito nang makakita siya ng trabaho sa ibang bansa bilang singer. Nung nandun ako sa Japan, nakaipon ako, tapos binibigay ko yun sa mama ko. Hanggang nakapagpundar, 4 na tricycle. Habang nandun kami, paunti-unti, nagpapatayo kami ng bahay. Nakakatuwa, nakaka-proud na So yung bahay na yun na unti-unti naming simulan, pinagtulungan namin ng kapatid ko. So doon na yung time na naranasan naming mabuo. Kinuha ko na rin yung papa ko. So nandun na rin kami sa bahay na magkakasama kami. Yung feeling mo na ang sarap na sama-sama kayo, tapos habang kumakain kayo, masaya kayo, nagkikwentuhan, yun yung pinakamasarap na na pakiramdam. Yung magkakasama kayo. Ngayon, may asawa na at isang anak at isang matagumpay na online business si Karen. Natupad na niya lahat ng pangarap at dahil yan, sa tulong at payo ni Ariel. Ariel, paano ba kita mapapasalamatan? Ito, simpleng regalo ko para sa'yo. Hindi lang to para dahil produkto namin to, kundi dahil sa dito, sobrang laki ng tiwala ko. So, ganun din yung naging tiwala mo sa akin dati na sobrang laki din. So, isa ka sa part ng success ko sa lahat ng payo mo. Karen, salamat dito. Sa totoo lang, kailangan ko na talaga to ngayon. Parehas tayong tumatanda, hindi lang ako ha. Papaalala ko lang. Si Ariel Ganzan, 39 years old at isang chef. Lumaki sa Angono Rizal si Ariel. 3 taong gulang pa lamang siya nung mamatay ang kanyang ama. At ang kanyang nanay na si Sylvia ang mag-isang bumuhay sa kanya. Kumbaga, nabuhay kami ni nanay na 2 lang kami noon na hindi naman sa material na bagay. Simple lang kami. Kung meron masusot, okay na yon. Tapos, sa pagkain, makakain lang kami ng 3 times a day. Okay na yan. Malambing po siya, pero hindi po siya yung papakita na yung mahal ka o sasabihin sa'yo, mahal kita. Hindi. Basta pinapakita niya lang sa gawa. Pag mayroon akong nararamdaman, nandyan siya, naalala niya ako. Nararamdaman ko rin nun kasi, siyempre, hindi naman ganun kami kayaman. Minsan may time talaga na nabibitin din kami sa pera. Para sa yung pangangailangan, mga sabon-sabon o kaya may biglang pagkakasakit. Para makatulong, pumasok si Ariel bilang dishwasher sa Eastridge Golf Club noong 19 years old siya. At dahil nakakahawak na siya ng pera, nawala na ang interes niya na magkolehiyo. Imbes, nagpaturo na lang siya sa katrabahong kusinero kung paano magluto. Hindi ko alam kung saan ko nakuha yung hilig ko sa pagluluto, pero alam ko talaga, matakaw ako.
Kaya siguro doon ko na ano yun. Pag nakaramdam ng gutom, luto. Mahilig ako mag-invento ng luto. Una kong ano doon, parang ramen cook lang ako eh. Lahat ng order ng ramen akin. Kasi yun ang pinakamadali. Pag na-promote ka, may dagdag ka sahod. Parang doon ako nainganyo na kariring ko na to. Naging sunod-sunod ang promotion ni Ariel hanggang sa naging head cook na siya. At hindi pa dyan nagtatapos ang swerte niya. Dahil dito rin niya nakilala ang asawa niyang si Rachel na nagtatrabaho bilang caddy sa parehong golf club. Masaya kami nun kasi. Kumbaga, halos lahat ng trip niya, trip ko rin. 6 years kami niyan, naging magjowa. Kaya nabuntis na siya nun eh. Hanggang sa nag-live-in kami doon sa bahay nila. Tapos nung nabuntis siya, lumipat kami dito sa bahay. Si Papa po para ano yan eh, yung maalaga po, mapagmahal. Binibigay niya po lahat ng kailangan ko po. Yung pangailangan po sa school, mga suporta po, gano'n. Nagpursige si Ariel hanggang sa makapagtrabaho siya sa isang resort sa Marinduque. Kinuha siya doon ng tsuhin niya na isang sous chef. Yung kinuha niya ako doon bilang cook, cafeteria cook. Tapos doon ako nag-improve, doon ako tumaas, umangat ng umangat. Hanggang nakuha ko doon yung posisyon ng demi-chef. Kumbaga sa chef eh, yun yung pinakamababang posisyon. Pero chef na yun, ahead ka na sa mga kusinero. Pero pagkatapos ng 4 na taon, namatay ang may-ari ng pinapasukang resort ni Ariel. Kaya napilitan siyang umalis at bumalik sa Bulacan. Dahil walang trabahong mapasukan, napilitan siyang pumasok sa pagiging construction worker. Siyempre, makakarinig sa mga kapitbahay na, kala ko ba chef yung asawa mo? Bakit naging construction? Kumbaga, bumaba yung ano. Pero para sa akin, hindi ako apektado sa ganun. Paano kita? Nahirapan noon si Ariel na makahanap ng trabaho bilang isang chef. Pero dahil gusto na rin niyang mapalapit sa kanyang pamilya, hindi na siya naging mapili. Maluwag niyang tinanggap ang pagiging isang construction worker. Tuwing nagtatrabaho ako ng kusina, laging nasa probinsya ang destino ko. Kumbaga, nagkikita kami sa isang taon 2 beses. Para rin akong abroad. Kaya nung nawala ako doon sa pangungusina, sa malapit ako naghanap ng mapapasukan, yung ginagawang Philippine Arena. No? Kaya ako rin tinaga yung trabahong yun, malapit din sa pamilya ko. 600 pesos kada araw ang kinikita niya sa pagko-construction. Kahit mas malaki ng kaunti sa natatanggap niya bilang demi-chef, sakit naman ang katawan ang kapalit nito. Una pa lang ako sa construction, masasabi ko talagang napakahina ko. Hindi ko kaya magbuhat ng isang sakong semento nun. Mula sa sandok hanggang sa naging bareta at saka nag-steelman pa ako. Yung ng mga building, yung naglalatag ng mga bakal. Kasabay ng hirap ng katawan sa pagko-construction, tiniis din ni Ariel ang diskriminasyon ng ibang tao sa trabaho niya. Sumasama talaga loob ko eh. Nag-erector ako sa MOA. Ang suot ko, long sleeve, yung pang construction talaga. Sasakay ako ng elevator. Pinalabas kami, sir, bawal kayo dito, ang dumi nyo. Ganun ang pagkakasabi. Kumbaga, pag construction kasi, discrimination lagi. Nandun, ang baba ng tingin tao, lalo na dito sa atin sa Pilipinas. Ang masakit pa kay Ariel, minamaliit din pala ang naging trabaho niya ng mga kaibigan at kakilala nila. Siyempre sa misis ko, makakarinig sa mga kapitbahayan na, kala ko ba chef yung asawa mo? Bakit naging construction? Kumbaga, bumaba yung ano. Pero para sa akin, hindi ako apektado sa ganun. 1.5 taon ang lumipas. Pumasok na sa iba't ibang construction project si Ariel. Halos mawala na siya ng pag-asa na makakabalik pa siya sa pagluluto. Hanggang sa makilala niya si Wilson Olagir sa isang construction project. Nangungontrata siya sa mga pintura. Wala rin din siya sa construction. Hilig siya uminom eh. Pares kami. Tagayan, konti, tapos kwentuhan. Saka masaya rin kasama si Ariel. Hindi siya madamo, kwela. Tapos ito nga, nakakuha siyang kontrata sa Boracay, inaya niya ulit ako. Gusto mo makarating ng Boracay, libre pamasahe. Oo naman agad ako. Alam mo naman sa Maynila, pag sinabing Boracay, sikat ka. Hindi alam ni Ariel, doon pala nakasilip ang pangalawang pagkakataon sa pagluluto na matagal na niyang hinihintay.
Yung amo ko, nag-hiring sila ng mga chef. Tapos, alam ko chef kasi si Ariel, naikwento niya na sa akin. Tama-tama na sinabi ko na sa amo ko na, sir, ito, kusinero to, pwede niyong pagkatiwalaan. Pumasa naman. Doon na nag-umpisa, tuloy-tuloy na siya Sabi ko, baka ito, pangalawa na to. Bibigyan ko muna yung sarili ko ng, second chance kung talaga sa kusina ako. For 3 years, naging head chef siya ng restaurant na Jeepney Stop sa Boracay. At ngayon, ay isa na siyang chef de partie ng Astoria Current, isang 5-star hotel sa Boracay. Pinakamalaki ko siguro ang achievement, yung nakuha ko yung posisyon ng pagiging head chef de partie. Kasi yun yung simula nung ng kusina ako, pangarap po talagang tumungtong ng, kumbaga makakuha ng titulo ng chef. Nahiwalay man si Ariel sa pamilya, naging instrumento naman ang tagumpay niya para mataguyod at mabigyan ng mas maginhawang buhay ang pamilya niya. At lahat ng ito ay nagsimula sa tulong ni Wilson. Wala akong ibang maisip kung anong ibibigay ko sa'yo, kundi eto lang. Shotting glass. Pero biro, para sa akin, simbolo to nung mabuti nating pagkakaibigan. Salamat kasi naalala mo ko, pasalamatan. Parang overwhelming yung maganda yung pakiramdam ba na may tao palang nakakaalala sa'yo. Sa akin maliit na bagay lang kasi yung ginawa ko sa kanya. Parang malaking bagay na pala yung nangyari sa buhay niya. Ayun, nakakatuwa. Si Wilson Olagir, 40 years old, isang pintor sa construction. Siya ang naging dahilan para maipagpatuloy ni Ariel ang pangarap niya na maging isang chef. Pero bago siya natutong tumulong sa iba, nagkaroon din siya ng sarili niyang laban sa buhay. Yung mga sa squatter area talaga yung parang ganun yung mangyayari sa akin. Kung hindi ko talaga tinigilan yung barkada, yung bisyo, baka tulad ng mga nasa squatter area dati, baka mas malala pa, baka nasa kulungan ako ganun. Pangatlo si Wilson sa 5 magkakapatid. Bus driver at tindera ng isda at gulay ang mga magulang nila. Hindi kami katulad ng ibang magkakapatid na nag-aaway. Yun yung maganda sa amin. Hindi kami pinalaki ng magulang namin na may galit sa isa't isa. Gusto niya kailangan intact yung namin relasyon. Pero magulo ang lugar na kinalakihan ni Wilson. Lumaki ako doon sa Sandigan Bayan, sa Fairview. Kaya Littleton doon yung tawag sa kanya nung araw. Kasi nga, minsan takbuhan siya ng mga hold-upper, maraming away ng gangster, yung mga M5, Taugama. Basta magulo yung lugar eh. Halo-halo yung tao. Iba-ibang probinsya, doon na nagsama-sama. Kaya medyo magulo yung lugar. Pinakapanganay namin, sir, nagrebelde. Napunta siya sa mga gangster, yung mga Taugama. Napasama siya ron. Tapos napatrouble sila ron sa harap ng Sandigan Bayan. Pinaamasama pa nun, sir. Pinalo siya ng tubo sa ulo. Sinagasama ng tricycle. Double murder na halos yung ginawa nila. Namatay ang kuya ni Wilson na si Warlito at walang nakuhang hustisya ang pamilya nila. Dahil medyo bata pa ako, sir, hindi pa siya ganun kasakit. Pero, siyempre, habang lumalaki kami, naano rin namin na may kapatid pala kaming ganun yung nangyari. Nakakaiyak na nakakaawa. Sana lumaki kami sabay-sabay. Yun lang yung naramdaman namin. Masakit talaga. Kaya para maprotektahan sina Wilson, naging mahigpit ang mga magulang nila. Kunyari, umuwi ka na galing school. Yung rules namin, kailangan magpaalam ka kung lalabas ka. Ganun yung kahit maedad na ako. Second year high school na ako nun. Pero imbis na mapalayo, lalong napalapit si Wilson sa mundong pumatay sa kuya niya. Yung epekto sa akin na nangyari yun, yung parang may trauma ka. Parang hindi mo kaya mag-isa. Pakiramdam ko dati, pag solo ka, mahina ka. Kaya yun, nung nag-high school ako, ganun din yung nangyari sa akin. Sumasali rin ako sa mga gang. Tumotropa rin ako. Halos buong subdivision ng Lagro subdivision, marami kaming member. Pag nasa school, mayabang talaga kami. Pag dumating kami ron, na agad eh. Alam na eh. Andiyan na si Wilson. Ganun yung namin, sistema. Ay, hindi naman siga. Siya, wag mo lang siya nga awayin or kakantiin kasi yung balik nun, medyo iba. Marami siya rito. Patuto, basag yung ko. Yung bibig ko. May poknat ka sa ulo. Umaabot talaga, sir, sa yung duduguan ka ng mukha. Tsaka itong kamay ko. Ito, pag
umurong na to dahil yung isa nakaano pa, pero ito wala na. Puro sugat sa away. Dahil dito, naapektuhan ang pag-aaral ni Wilson. 3 taon siyang nagpabalik-balik sa first year high school at ang unang pinaka-naapektuhan, ang kanyang mga magulang. Yun, papaluin ka. Kunyari, may nagawa kasalanan. O, dapa. Gano'n. Nadadapain ka. Gusto ko sana, sir, mag-teacher nung dati. Kaya lang, dahil naano ko sa barkada. Nabarkada kasi kami nung araw. Kakating class. Minsan, buong klase, wala eh. Hindi nagpapigil si Wilson. Tumuloy pa rin siya sa pagsali sa isang gang. At nung 16 years old siya, nahuli siya ng mga pulis at nakulong. Akro, tapos mga taga Maligaya. Hanggang sa rumisponde na yung mga mobil. Isa ako sa nadampot doon sa Rambulan. Paano kita Sa batang edad na 16 years old, naranasan na ni Wilson ang mahuli at madala sa presinto. Pero dahil minor de edad, pinalaya siya. Imbis na magbagong buhay, mas lalo pang nalulong sa barkada si Wilson at huminto pa sa pag-aaral. Syrup, sa bato, sa marijuana, ganun. Tikman namin lahat. Tumakbo na ako pa uwi. Tapos, nakasalubo ako ng tatay ko. Ano nangyari sa'yo? Nabol ako ng saksak. Sabi niya. Ang ginawa po ng tatay ko, lumabas. Pero pinigilan siya ng nanay ko. Pagkahawak sa short ng nanay ko doon sa tatay ko, nilak yung gate. Kaya lang yung tatay ko nga dahil, siyempre, anak niya pa rin ako eh. Parang gusto niya labasin. Pero isang pangyayari ang gumising sa kanya. Yung pinaka malaking bagay po na nagtulak sa akin para magbago is yung nagkasakit po yung nanay ko. Naoperahan yung tiyan niya. Nagkaroon ng nana yung bituka niya. Siya ang pinakamahalaga sa amin sa pamilya namin, yung nanay ko. Bukod sa amin magkakapatid, kailangan nandyan yung nanay ko. Yun yung gano'n namin kamahal yung magulang namin. Sinubukan ni Wilson na ayusin ang buhay. Pero hindi yun naging madali. Bali nung huminto ako sa pag-aaral, sir, parang mas lalong bumigat yung buhay namin. Ganun, mas madalas na walang trabaho yung tatay ko. Tapos nagkaroon na ng asawa yung kuya ko. Parang ako na lang inaasahan nila. Ga-apply ako dyan, mason, pintor. Yun yung diskarte ko. Hanggang sa nakilala niya si Thelma. Banawi, may ginawa akong bahay ron, 2 palapag. Kasama ko sa trabaho yung kuya niya. Yun, nakilala ko siya. Nagsama sina Wilson at Thelma at nagkaroon ng mga anak. Sila ang mga naging inspirasyon ni Wilson para lalong ituwid ang landas niya. Gusto ko sa mga anak ko makapag-aaral sana. Malaking bagay kasi yung pag-aaral. Yun, ngayon ko lang na Yung mga kapatid ko kasi, sir, yung isa nagtatrabaho sa bangko. Tapos yung isa nasa abroad. Tapos yung isa naman na caregiver. Ako lang nga naiwan dito sa Pilipinas. Wala naman po ko ibang masisi. Yung sarili ko lang dahil nga halos lahat naman ng paraan ginawa ng magulang namin. Yun yung focus. Makaipon tapos makapag-aral sila. Ito kaya nga pinundar ko itong lugawan tsaka tindahan para sa kanila sana yun. Yung natutunan ko, sir, sa buhay, talaga yung sa magulang, kailangan sumunod ka talaga sa magulang. Katulad niya, may maraming naliligaw ng landas. Yun yung sobrang tigas na siguro ng ulo nila, hindi nila na yung ng magulang nila. Susunod talaga makinig sa payo ng magulang ba. Ang sasalamatan ko talaga sa buhay ko yung magulang ko. Tapos yung mga kapatid ko, yung tatay ko, yun. Kahit hindi ko kayo masyado naintindihan nung araw, pero ngayon naman, nare-realize ko na tama talaga kayo. Maraming salamat. Tsaka sa nanay ko, salamat po. God bless. I love you, Nay. Dahil naibangon muli ng mga magulang ni Wilson ang kanyang buhay, siya ang naging instrumento para matupad ni Ariel ang mga pangarap niya na maging isang chef. Talento na ginamit ni Ariel para saklolohan si Karen hanggang makapag-abroad ito at mabuo ang pamilya. Pamilya na ibinigay ni Karen sa pinsang si Lani at sa anak nito na naging blessing para magtagumpay siya sa buhay. Kagaya nila, dumadaan din tayo sa sunod-sunod na matitinding pagsubok. Kung minsan gusto na lang nating sabihin, tama na,
Minsan natatanong din natin ng Panginoon, ansan pa ba siya? Nakikita ba niya tayo? Pero ang pinaka-importante sa lahat ay huwag tayong mawalan ng tiwala at pag-asa sa Panginoon. Dahil magbibigay siya sa atin ng pangalawang pagkakataon. At sa pagdating ng pangalawang pagkakataon na yon, bit-bit natin ang mga aral na nagpatibay sa atin. At iyon ang bit-bit natin sa pagharap natin sa tagumpay. At yan ang dapat nating ipagpasalamat. Paano po ba namin kayo mapasasalamatan, mga kapamilya? Maaari pa po kayo mag-donate sa Pantawid Pag-ibig Campaign, 100, isang pamilya. Kada 100, isang pamilya po kada araw ang matutulungan ninyo sa panahon ng pandemya. Sa ngayon, ito na po ang nalikom natin. Mas madali na mag-donate ng 100 piso sa pamamagitan ng ating digital payment partners. Gamit ang cellphone, pwede rin makapag-donate sa pamamagitan ng GCash. I-scan lang po ang nakikita niyong QR code at maaari nang mapadala ang inyong donasyon. Samantala, mananatili pa rin pong bukas ang mga peso at dollar accounts sa mga bangkong ito. Tumulong, maging inspirasyon at ikalat ang kabutihan. Ito po si Judy Ann Santos Agoncillo. Salamat kadyaw, mga kapamilya. Lahat tayo ay naranasan ng umibig kahit na sa simpleng paraan. Sa bawat salita na sinasabi nila sa isang tao, pwede siya makapagpabago ng buhay ng isang tao. Based dun sa result ng 2D echo ko, yung mga laceration sa heart ko, kasing edad ko, si Marge nagpa-fundraising. Sabi niya, challenge lang yan. Magagawa natin ng paraan. Marge, paano ba kita mapasasalamatan? Ako po si Marjorie Narvaez Pascua. Ako po ang mama ni Harry, isang special child na may Down syndrome. Nung nag-decide ako na gawin yun, pag-message sa mga artista, naisip ko naman, hindi naman ako manghihingi. Nag-aalok naman ako ng painting. Bigyan ka ng pagkakataon na ikaw yung mapindot na message. That time, nadugtungan kami ng anak ko. Ma'am Juday, tanggapin niyo po sana ito. Kung kailan wala akong hinahanap na relationship, biglang may darating na magpaparealize sa'yo ng napakaraming bagay. Sa lahat ng mga naging kapartner ko, si Ryan lang ang tumawag ng tita sa mami ko. Kaya siguro ang lalim ng tulog ko because I found comfort in him. Kaya ni Gloria, yung talagang pinakatumatak. Kasi makikita mo napaka-genuine nung kilig niya. Pag may nagtatanong sa amin how it all started, always her na pumapasok sa isip namin. Nanay Gloria, ano ba kita mapasasalamatan? Hindi ako mahilig yung makikihalubilo sa staff. Tatawagin ako niya ni Juday, papadalan ako ng kahit na ano makakain, pareho sila ni Ryan. Ganun siya ka-close sa akin. Dahil ang pag-ibig ang sentro sa lahat ng kabutihan. Paano kita mapasasalamatan? Sabado, 6:45 p.m.